anak ko sila, tapos sa sobrang hirap ko, ako man lang kasi wala naman trabaho ang asawa ko, ako lang nagpapakahirap, kaya Opo. nakagawa kong ganito. Ako ang may kasalanan nito. Napakasama kong magulang. Gawin ko rin na para makabawi ako sa kanila. This is El Ribuya Author Prospect. Let's inspire one another and expand our consciousness. Hayaan niyo akong dalhin kayo sa isang storya ng kawalan, kahirapan, galit at pagpapabaya, patungo sa pagpapatawad, pagbabago, pagmamalasakit, pag-asa, at pagmamahal. Yun po talaga. Kaya medyo teary-eyed ako nung dumating siya at nag-examine. So, salamat po. Salamat sa inyo. Dalawa talaga si... Isang mapagpala at nakaka-inspire na umaga po sa lahat. So, tayo po ay napagbigyan na makasama sila ngayong araw na pasayahin yung mga bata. At yun po ang masasaksihan natin sa araw. So, ayan, nandito po tayo ngayon sa Barangay Hingaroy. Yan, sa pamilya po ni Padi-Padi. So, sila po yung pamilya San Pascual. Sila po yung natulungan natin. Tinutulungan po natin. So, kasama po ating mga sponsors. Ayan, ganyan po talaga si Padi-Padi. Parang na-miss niya ako lagi. So, kahit araw-araw kayo magkita. So, ito tayo na magkita kami dito pagka umaga. Ito yung ginagawa niya. So, question lang, sir. Marami kasing nagtatanong, ano daw po yung pinanghuhugutan mo at gumagawa ka ng mga ganitong vlogs? Siguro yung kasi dati nagkasakit ako. So, dahil nga sa sakit ko na yun, magdasal ng magdasal. Sinuwag na ako ito magdasal. Sana pagalingin ako. Kasi pag gumaling ako, tutulong talaga sa yung kaya ko lang. Hindi ko din akalain na magiging ganito yung pagtulong ko kasi dati. Akala ko pagugupit lang yung kaya kong itulong. Yan, dahil nga sa kaloob siguro ng Diyos na mangyari ito. Kaya ito, nagagawa po natin yung hindi natin inaasahan. Sa akin naman di issue yung pera kasi sa totoo lang, although kailangan natin ng pera, pero pagka mga ganitong sitwasyon, hindi natin kailangan. Huwag natin isipin muna yung pera, dahil sa viewers, so mag-trending. Kasi yun talaga ginagawa namin, hindi dahil sa pera. Ito yung gusto namin gawin, kaya ito talaga. Opo. Anyway, sir, hindi naman natuturuan yung compassion sa mga bata. Which is na, very proud kami dahil nandyan sa'yo. Kasi, kung makikita po natin si sir, parang siya, soft-spoken, pero oo, mahiyain, pero ayan, iba yung tulong na nabibigay niya. Sa part ko kasi ito lang yung kaya kung hindi naman ako matalino. Hindi ako magaling sa mag-advise, magaling ito lang kung ano yung kaya kong gawin yun talaga. Okay. Ano pong mapapayo mo sa katulad namin na gusto rin makapag-touch ng tao pero hindi pa siguro nabibigyan ng pagkakataon or ng time, ganyan? Siguro lang, siyempre tsaga lang. Tapos dapat yung ginagawa mo, talagang kung ano yung gusto mo. Kasi pag gusto mo yung ginagawa mo, magiging masaya ka. Hindi sila gulat. Nakakaiba po talaga ang dito, vibes pala talaga. Kesa yung papapanood mo lang, iba yung vibes talaga. Nag-goosebumps din po ako. So ayan, maraming salamat sa lahat po ng viewers namin, sa lahat po ng mga sponsors namin. Maraming salamat po sa inyo kasi kung hindi naman po dahil sa inyo, kasi hindi naman po namin ito magagawa. So, wala po kayong mapapasayang tao, wala kaming may papagamot sa tao dahil po sa mga sponsors natin. Siyempre, huwag niyo pong kalilimutan sa Prospect. Ayan, supportahan po natin. So, very inspirational po ang video sila ginagawa niya. Supportahan po natin. Maraming salamat po, sir. Ito yung punsong anak ni Nanay Yuli. Simula tumating yung mama niya, hindi siya nagpipis. Pag dumadating kami, pa lang kami, talagang namin yung puso ito, sigaw ng sigaw.
So far po, ano yung experience mo nung simula nang nakasama mo si Sir Paragon Honey na tumulong sa mga tao? Yan ang experience ko sa pagiging charity vlogger at kasama ko si With Paragon Honey. Isa po itong napakagandang tawag dito, parang advocacy sa buhay, na kung saan kahit minsan na nakakapagod, medyo laging hinahabol ng oras, pero yung pagod na yun minsan pag nakita mo yung tinutulungan mo na nababago sa kanilang buhay, nabibigyan mo ng mga pangangailangan nila dahil sa hirap din ng buhay dito sa ating lugar. So nakakatuwa kasi nakakatulong tayo sa mga kapwa natin, ng mga kapartido natin dito, mga kababayan, mga Bicolano. Kumbaga sa dami ng naghihirap ngayon, at pasalamat din po kami ni Paragon Honey sa mga sponsors po namin na laging nandyan na nakasuporta sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. So parang kami lang yung tagapagpaabot ng biyaya para sa kanila. So, yan. Ngayon yung assignment ni Sir ay pag-iihaw. Pag-iihaw. Labangan baka magka-request pa din. Kamusta naman po ang pagsasama-sama nyo? Okay na po. Okay na po. Ay, baka ma. Hindi po. Wala naman na po kayong balak na umalis or ano? Ano po, kasi uwi din po din sa Kalabangan kasi. May ano ka din po doon. Yung anak ko po may anak doon po ako na isa. Mm. Yung asawa ko nga po nag-asawa uli ako. Opo. So, may anak ka na doon sa... Sir, so far, ano po ang plano natin sa mga bata? Sa mga bata? Unang-una po, yung plano namin sa mga bata is pabinyagan namin. So, ayan, hihintay na po kami ng schedule. Tapos pagkatapos ng binyag nila, so asikasuhin namin yung mga birth certificate ng mga bata. So, ang isa din sa pinaka-ano namin dito sa mga batang ito is mabigyan namin ng disenteng bahay. Mapabahayan namin na yung matibay na bahay. May plano kaming patayan sila ng second floor. Wow! Yan yung pinakamalaking project namin kung matuloy.
So para sa kanila yan. Kasi dami nagmamahal sa mga batang ito, sa pamilyang ito. Kaya gagawin natin yung best natin para yan, maibigay natin sa kanila yung dapat. Pierce! Pierce, ano pa ba? Babay, Katay! Katay! Katay, babay! Abay na, dali! Abay na, Katay! Oh! Ay! Madalas tayong nagrereklamo sa buhay na meron tayo, simula sa simpleng bagay hanggang sa malalaking pagsubok. Akala natin, lagi tayong api at dehado. Pero dapat na pala tayong magpasalamat sa buhay na ito dahil wala tayong ideya kung ano ang nararanasan ng iba. May mas marami pang taong kailangan ng tulong, pagmamahal at pagkalinga. Tama nga na ang lahat ng bagay ay may rason, may dahilan. Hindi natin alam kung sino ang mga taong ipadadala sa atin na makapagbabago ng ating pananaw at pagkatao. Marating po ang time na mapapatawad din po kayo ng anak, matatanggap na din po. At sa kabila ng kahit anong klaseng pandemya, ang nakatagong pag-asa nag-aantay ng tamang tiempo upang maturuan tayong maging malakas, matatag, at pahalagahan ang bawat pangyayari at pagkakataon. Ako po si El Ribuya, nag-iiwan ng isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Thank you so much for watching. I'm grateful for you all for the support, and if you haven't subscribed yet, please click the red button over there, like this, and see you on my next video.